Hi guys, ituturo ko po sa inyo kung paano papalitan itong mga icons ng app sa aking cellphone, kung paano ko siya papalitan na parang iPhone look. Yung icon niya po, papalitan ko ng mga pictures. Yun po. Una po, ipumunta po tayo sa Play Store. Tapos, i-search natin ang iOS 14. Dahil nakapag-download na po ako, i-open ko na lang siya. Ayan po lahat ng content, ng laman. Ang tawag po dun is icon, yung papalitan mo yung yung icon niya. Ito po yun. Change icon. Ayan. Meron pong ads. I-close lang po natin. Ayan. Yung papalitan natin ay yung Gmail, clock, weather, calendar, settings, my files, gallery, contacts, Play Store, maps, Galaxy Store, at folder. Yun po ang papalitan natin. Yun lang po ipapakita ko kasi marami po kaya yun lang para mas mabilis na lang sa pagturo ko sa inyo. Kayo na lang pong bahala kung lahat po ipapalitan niyo. Una po doon papalitan natin yung Gmail. Ito po yung Gmail. Ito po yung pipindutin natin itong edit, itong sign ng edit, yung parang may lapis. Ayan. Tapos, ito sa baba, my photos. Ayan. Kung gusto mo yung bagong kuha talaga, pwede ka pong gumamit ng camera o yung kung anumang apps ang gagamitin mo sa pagkuha ng picture. Pwede rin po nasa photos, nasa gallery po yan diretso. Ayan. Ito po, example lang po, gagamitin ko po ito. Siselect ko po yung picture ko. Ayan, tapos ayusin lang. Tapos, okay. Ayan, yan na po, napalitan na. Tapos, yung isa pa doon na papalitan natin ay ang clock. Hanapin natin yung clock. Ayun. Ulit. Click natin ng edit. Photos. Photos. Tapos select naman tayo ng pictures. Nasa inyo na po kung anong pictures ang gagamitin ninyo. Ayan. Ayusin lamang. Ayan. Tapos, okay. Ayan. Sunod, papalitan natin ay ang weather. Hanapin natin yung weather. Marami po kasing apps kaya mahirapan ako. Ayun, yung weather. Edit. Photos. Paulit-ulit lang po. Kasi isa-isa natin siyang lalagyan. Kaya isa-isa rin natin siyang pipiliin. Ayan. Tapos, okay. Sunod. Calendar. Hanapin natin yung calendar. Calendar, where are you? Ayun. Edit. My photos. Photos. Select a photo. Okay. Tapos, nasunod naman nating papalitan na yung settings. Yung icon ng settings, papalitan din natin. Ayun, edit. My photos. Photos.
Select a photo. Okay. Tapos, My Files. Hanapin natin yung apps na My Files. Ayun. Edit. My Photos. Photos. Tapos, select ulit ng pictures. Kaya na pong bala kung anong lalagay nyo yung pictures. Nasa inyo na po yan. Kung ano pong yung ang nasa gallery nyo, yun pong ilalagay nyo. Pwede rin po kayong gumawa ng bagong pictures. Gamitin nyo lang po yung camera para mag-shoot kayo ulit. So, napapalitan natin ay ang icon ng gallery. Ayun, gallery. Edit. My photos. Photos. Select siya na guys. Hindi masyadong marami mga photos na nakasave. Pasensya na. Ayan. Okay. Tapos, contacts. Hanapin na yung contacts. Ayun. Edit. My photos. Photos. Facebook. Ayan. Hanap lang tayo ng mga pictures. Ayan. Kahit ano na lang ilagay mo dyan. Kaya nang bahala dyan. Ayan. Oops, wait. Hindi pa tayo tapos. Balik. Basta may ads, click mo lang yung X o kaya yung close. Sunod na papalitan natin ay yung Play Store. Icon ng Play Store. Hanapin natin yung Play Store. Ayun. Edit. My photos. Photos. Tsaka select yung photo. Then, okay. Tapos, maps. Yung icon ng maps. Ayun. Edit. My photo. Photo. Select a photo. Okay. And then, Galaxy Store. Ayun. My photos. Photos. Select a photo. Pasensya na, hindi masyadong marami photos ko, kaya ganyan lang. Tapos, isa na lang. Yung folder. Folder, where are you now? Isa na yun. Ay, di na pala yun kasi maraming yun, folder kung wala, hindi naman yun apps. Lalagyan pala yun. Sorry. Okay. Check natin. Ayan. Ayan na siya guys. Puro pictures na yung nakalagay. Pwede rin natin lagyan ito sa ilalim. Lagyan din natin ng bagong icon. Hanapin natin yung hanapin natin yung call.
phone. Ayan, edit. May photos. Gamit tayo ng ibang pictures. Ayan. Okay. Tapos, napala natin yung internet icon. Ayan. Kahit ano, lagay natin. Konti lang. Ayan. Tapos, yung message, palitan din natin. May photos. Gamit tayo ng kaba. Okay. Tapos, isa na lang yung Play Store. Play Music pala. Ayun. Photos. Sige. Ayun. Lagay natin. Okay. Ayun. Kompleto na. Check natin. Ayan siya guys. Lahat na napalitan natin. Ayan. Yan na po siya lahat guys. Kung gusto niyo pong i-delete lahat, kung gusto nyong palitan, i-erase nyo yan lahat. Uy, may naiwan pa pala yung clock. Balik tayo ulit. iOS 14. Change icon. Close lang natin yung ads. Hanapin natin yung clock. Palitan naman yun. Ba't di yata na. Okay. Elite. May photos. Select photo. Yan. Okay. Yan siya. Check natin kung pumalit talaga. Ba't ayaw pumalit? Paano na? Basta dyan siya guys. Ganun lang. Lahat papalitan nyo, nasa inyo na yan. Thanks for watching guys. Please subscribe to my channel and don't forget to like. Thank you for watching.